kanyang anak na si Kristo at ang mga banal na espiritu na nagbibigay sa atin ng kalakasan. Kaya minili po ako ng tawad sa oras na ito dahil ako po ay nalink po dahil po may pinuntahan pa po kasi ako. Para din po sa ating pananampalataya. Nagaya po sa sinabi niya dito sa paniknek dito sa Galatia. Nasabi nga po niya, iba din po yung nandito tayo sa pananampalataya ito na kahit mahirap, kahit matagal ang ating paninilsihan dito, ay siya namang bagos na nakakapagpasaya sa ating mga puso at isipan na nakakagaan. Kaya kahit anong oras o kagipitan ng ating problema, ay ramdam natin na ang presensya ng Panginoon ay laging nandirito sa atin. Kaya sabi nga po niya dito sa banal na kasulatan na hindi po tayo dapat dahil itong ilaw na lagi nilang binibilin sa atin, ay gusto din nilang yung lalong maging maliwanag para lahat ng mga pagsubok na dinadanas ng bawat isa sa atin ay ating mabigyan ng solusyon. Ganon din po sa magkatupa din po yung bigay niya sa atin na tinapay hanggang doon sa pakada. Doon po sa tinapay na binigay niya sa atin ay nandoon po yung sa kalayaan na sinasabi po niya. Na hindi kilala ang ganitong pananampalataya ay wala sa kanila yun. Hindi sila marunong magmahal sa ibang sa kaaway nila. Tayo po na nabigyan ng karunungan, nabigyan ng biyaya, ng pagtanggap natin sa Diyos, ay kahit mahirap na mahalin mo yung kaaway, ay parang madali pa rin sa atin na nakabukas ang ating mga pusong isipan na magpatawad sa ibang tao. Kaya mapalad po tayo dahil maraming mga biyaya, maraming mga aral na gusto ng Panginoon na maging isa tayo na ganun. Andyan na yung ating pagtitiis, yung pag-ibig sa kapwa, yung mapagkumbaba na nasa iba ay mahirap, pero sa atin na pinili na maglingkod sa Diyos ay andoon po sa ating puso. Kaya iba yung daan na ito na maganda sa ating pamumuhay. Kaya kahit anong gusto o piling ng mga banal na espiritu ay ating tuparin dahil ito ay nakakaganda sa atin. Katulad na lang ng parang kasi doon po sa kalayaan na sinasabi niya, doon po sa Pangasinan, pag every Saturday saka sa Sunday, yung parang nandun ka sa kapilya, tapos yung 6 habit naman, 6 o'clock habit, na parang mahirap na gawin dito dahil ka sa atong trabaho. Doon sa Saturday natin na kahit ilang oras na yun, ay maganda po yun dahil parang nai-erase po yung mga kaguluhan sa ating mga pusong isipan. Na parang sa kalayaan na ito, parang kulang
pa rin. Kung sanay ka doon sa isang hapon na ng Sabado at isang umaga sa Linggo, ay parang doon po ay yung pagkakaiba niya dito sa ating trabaho dito. Pero kahit ganun na nandito tayo, ay alam din ng Panginoon kung ano po yung gusto niyang mangyari sa atin. Kaya iba yung kalayaan na gustong-gusto ng puso at isipan mo. At saka maraming salamat din po sa inyong lahat dahil nakatagalog po kayo ngayon. Oo nga, kawawa naman kayo. Kaya parang feeling ko, damang-dama ko talaga. Kahit po ay nalito ako, maraming salamat po sa inyo. Dahil sa oras na ito. Kapangyarihan ng Diyos. Nag-iisang Diyos sa mga dapat ng Espiritu Santo. Sa mga wala nung New Year, Happy New Year 2016. Nung pinati ko yung mga kasama ko dito, ilan lang kami, nagkamali pa ako ng pagbigkas ng 2016, naging 2006. Ang hirap pa lang din kasi yung 2016, nasanay na ako sa 2015. So, maligayang bagong taon sa ating mga kapatid kay Kuya. Masaya po ako na kasalamu ako muli ngayon si Kuya. Nung kailan lang nung isang araw na naalala ko siya, at doon din ay naglilinggo din ako nung mga dati ko pang amo, pero nung nagpanibago rin ako ng amo, naging Saturday na rin ako. At saka bihira pa akong mag-Sunday, napakahirap pang pakiusapan ko kapag papayagang mag-Sunday dahil nga yung trabaho ng mga amo ko is may kumpanya sila kasi sa aking katibayan. So, maraming salamat at meron ding Saturday na talagang natatakbuhan namin ng alternate din. At kuminsan kami lang, 5, 6, minsan simula kami ng 4, mamaya unti-unti dumadami. So, wala naman yung isang bago. Kasamahan po namin yun sa charity sa United UCFI World, sa charity namin ng aking kapatid. Nagkita na kami. 2 months lang niya. 2 weeks lang niya, sorry. Oo, yung sabi din ni kapatid na yung nagtagalog po tayo. Dati kung nagsasalita ko sa harapan, nagtatagalog din po ako kasi alam ko may Tagalog na mga kapatid. Dahil hindi naman po nila naintindihan, kawawa naman po sila. So, hilingin po natin na minsan may narating sa atin na medium ng Tagalog din po para din po sila makakain. Maraming salamat para sa mga aklat ng buhay na napakaganda na bigay sa atin ng mahal na Madlaya. Siya ating pag-aaralan. Hindi naman po marunong mag-ibanghelyo, pero sa mga paliwanag ng mga kapatid ay nabusog po tayo. At saka napakasakit po ng tip ko. Late na nga ako. Malayo pa ako. Late na ako. Tapos nasa upan ako. Sakit ng tip ko. Kailangan makapagsalita naman ako kahit konti. Salamat na po kayo sa lahat ng blessings na binigay sa akin. Kahit na hindi ako nakapagsilbi, as yung pinagkaloob ng Panginoon sa akin, kung magsalita na lang ako, magpasalamat, mabawasan lang ito. Kasi mabigat mga kapatid. At welcome si Sister Mabu, ulitin ko. Kasamahan po namin na sa charity at maraming salamat. Meron doon silang charity dito sa local, doon sinasabi ni Kuya. Sa chapter local, yan yung sinasabi niya. So kung may na-terminate, may manggagaling sa chapter, bibigay sa isang kapatid ko. Kaya kung may namatayan, may bibigay galing din sa charity ng chapters. Sila po yung nag-handle. So, oo, totoo po yung mga shinare sa ating mga kapatid. Walang imposible po sa Panginoon. Tingnan niyo po yung share din ng Kuya na yung nahirapan siya sa paghanap ng lugar. Pero sa pag-pray niya, tuturo sa kanya ng Panginoon kung nasaan yung tamang daan. So, spiritual at material, tamang daan. So, kagaya din sa akin, na-experience ko din po yun. Yung biglang, pinaghaliti ako ng half day ng linggo, tapos kailang 2:00 makakarating ako ng bahay, experience ko lang po yun, share ko lang po. At hindi ko pa alam kung saan yung bus stop papunta doon sa pauwi sa amin.
umaga ng service spiritual ng Sunday, takbo na ako, hindi ko alam, sa tinundong ko yung highway, takbo ako, hindi ko alam kung saan yung bus stop papunta sa Chunmun, hindi ko pa kabisado nung mga una-una. Basta takbo ako, tapos yung sapatos ko nahulog na sa gitna ng highway, binalikan ko, kinuha ko. Habang nagtatakbo ako, Lord, asan yung bus stop, malilit na ako kasi naghintay na nga ako. Sabi ko, basta takbo ako. Pagkakita ko sa right side, bus stop, papuntang Chunmun. Pinansa ako doon, few minutes, andun yung bus, nahabol ko yung bus na yun, sakto. Pagkabasa ko ng bus, talagang nanghina na ako dahil sa takbo ko nga at saka yung kailangan maabot ko rin yung trabaho ko. So yun po yung kahit na nagsasalita ko sa daan mo na, Lord, asan po yung bus stop, asan po yung daan, kasi hindi ko alam, kasi first time ko. So yun po yung yung sa kalakasan ng pananampalataya po natin. So maraming pong salamat at hindi ko lang imposible sa Panginoon. Maraming salamat, hindi ko namin kasi kung ano yung mga blessings na tamo ko. This 2016 na pinagkalog ng Panginoon, una po yung sa hindi ko na natinig kasi pero about music. So marami pong salamat sa Panginoon sa mga blessings niya at sa mga anak ko na blessings at saka kung may na-lost man, may dumadating na kapalit. So, God will provide everything. Maraming salamat sa Kanya. At babalik ko na po ang pagmataas na papuri sa ng isang Diyos na pagmahal. Maraming salamat. Magandang hapon.